Late tayo nakalabas, tapuhin ko na mga ka-pin boy. Yun! Alright! Yo, what's up mga ka-pin boy? Papasok na tayo ngayon. Ang pasok natin ay alauna ng hapon. Oras ngayon ay alas 12 na. So dito na tayo tatawid. Palagpasin lang natin to. Good. Right. So yun, sulit yung pamamasyal namin nung nakaraan ni Ginald. Ang layo nang napuntahan namin. Nakarating kami sa Maraytay Beach. So ayun, ang saya. Dahil napakaganda ng lugar na yun. At may natuklasan kami na magandang lugar doon sa Maraytay Beach. At yun, ang saya ng aming pamamasyal. Next week uli. Sana makabalik o saan man kami mapadpad. Ibablog pa rin natin yan. Pero ngayon, pasok muna tayo sa trabaho. At abangan natin yung bus 361 mga ka-pin boy. So papunta na tayong bus stop dito sa Weymouth Road. Dito sa Manyorewa. Bago ko makalimutan yung aking card. Right. Ayan. So dito tayo magkaabang ulit sa bus stop dito sa Weymouth Road. 25 minutes, 20 minutes lang biyahe papuntang MIT Manukau bus station. Mahaba-haba pang oras natin. Makakatambay pa tayo sa Heman Park mamaya. Dito na tayo sa bus stop mga ka-pin boy. Hintayin ko lang. May ilang minuto nandyan na yan. 12:08 yung daan ng bus eh. Sakto, 12:08 na. Maya-maya nandyan na yung mga ka-pin boy. Ready ko na yung aking card. Ayan yung card ko. So, antayin ko lang yung bus 361. May kasabay ako ngayon, dalawa kami. Ayun, so mga ka-pin boy, antayin ko lang yung bus. Malamig na yung hangin. Kulimlim ngayon. Pa-winter na kami mga ka-pin boy dito sa New Zealand. Bakbaka na naman ang labig to. Doble-doble na naman jacket natin na ito. Sobrang lamig talaga pagka-winter dito. Pero hindi naman nag-i-yelo. Hindi ka mukha sa Canada na talagang nag-i-yelo dun. Hindi naman dito sa New Zealand. Merong party dito na nag-i-yelo. Pero dito sa Auckland sa amin wala. Pero talaga namang napakalamig mga ka-pin boy. Ang sakit din sa kamay. Namumulikit yung kamay ko kapag ganun yung sobrang lamig. So ang hirap gumising sa umaga lalo na pag pangumaga ka. Antayin lang namin yung bus. Dalawa kami ngayon dito sa bus stop. Nandito na yung bus mga ka-pin boy.
na, dito na tayo sa MIT mga Kapin Boy. Tatawid tayo dito sa Heyman Park. Puntang trabaho, pero medyo maaga-aga pa. Time check tayo. 12:37 pa. Baka umistambay muna tayo dito saglit bago tayo tumuloy sa trabaho. Punta tayo dun sa mga bibe dito sa Heyman Park. Alright mga Kapin Boy, maaliwalas na tanghali dito sa Heyman Park. Hindi masyado mainit, medyo makulimlim ngayon. Hindi masyadong maaraw, malamig ang hangin. Aliwalas. Ay, may mga nagpapahinga din dito sa Heyman Park. Dalang tinapay, wala tayong may papakain sa mga alaga natin dito, lalo na dun sa kabila. Maraming bibi dun sa kabila, marami ding isda. Tambay lang tayo dito saglit, mga 10 minutes bago mag-alao na. Punta na tayo dun sa trabaho. Time zone mga Kapin Boy. Maganda ang ano ngayon, maganda yung panahon ngayon. Hindi masyadong mainit, hindi rin masyadong malamig. Ang uwi natin mamaya, 10 o'clock na ng gabi. 1 to 10 tayo ngayon mga Kapin Boy. Minsan pinapauwi ako ng maaga ng mga manager ko, kasi nga minsan pagdating ng alas 9 wala na masyadong tao. Kaya pinapauwi na ako, pwede ka na umuwi, sabi sa akin. Pwede ka na umuwi, wala ng tao. Pagka ganun, nire-record na nila 8 hours yun. Tapos yun, minsan nga 8:30 pinapauwi na ako dahil wala kang tao. Pero ang babait nila kasi yun nga, kumpleto yung oras mo. Sinusulit nila talaga, kumpleto yung oras mo. So yun ang maganda ron. Pero hindi naman madalas. Pagka wala lang talagang naglalaro, wala lang talagang mga customer. Right, napaka-aliwalas dito ngayon sa Heyman Park. Ang ganda ng panahon. Hindi mainit, hindi rin malamig. Tambay tayo rito. Ang problema dito, meron yatang mabaho dito kasi yung nakaraan may namatay na bibi. Ayun, may patay na bibi ron. Doon banda sa damo. So dito lang tayo. Sayang wala tayong tinapay. Pakain sana tayo. Wala tayong dala ngayon. Sila o lumalangoy. Kaway kaway naman dyan. Makakaway yung paa nila eh. Ay, may dalawa rin doon sa kabila. Yung iba nandun banda. Na tayong tinapay. Nag-aabang na makakain to eh. Alam kasi nila pinapakain sila eh. May taong nakapwesto rito. Ayun na. Oh, nag-aabang sila kung may babagsak yun. Wala tayong tinapay. Oh, nag-aabang sila. Ayun pa, may lumalapit na dalawa. Bukas na lang, panghapon pa rin naman tayo bukas. Magdadala ako. May tinapay ako dun. Walang nadala ngayon. Meron din mga isda dito eh. Mga hito. Yung mga igat.
Saka meron pa mga ibang magagandang mga kulay na isda. Ito may mga isdang kulay pula dito eh. Alright mga ka-pin boy, uy palobat na pala yung GoPro ko. Ilang percent na lang ba? 4% na lang mga ka-pin boy. Naku, wala akong dalang charger. Nakalimutan ko sa pagmamadali. Standby muna tayo rito. Tingnan natin uli yung oras. Mga 12:50 patsi tayo. Yan mga ka-pin boy, pasok na naman tayo ngayon ng alauna. 12:43 ng tanghali. Pasok tayo ngayon ng alauna. Hanggang 10 o'clock ng gabi. May mga nakaupo din dun sa kabila. Ayun, lima na sila. Kaya lang wala tayong papakain. Nakakatuwa rin magpakain dito sa mga isda rito, taga-agawan. Sayang. Hindi natin nadala yung tinapay. May mga ibon din doon, oh, nanginginain. Mga asul, tsaka pula yung tuka. Doon yung trabaho ko sa kabila, tatawid pa ako dito. Lambi Drive yan, Manukau to, Auckland, Manukau. Tatawid ako doon, nandun yung time zone. Katabi namin yung fitness gym, mayroong fitness gym doon, Dunkin Donuts, Kebab, Subway, Bunnings, nandun warehouse. Ay, magkakatabi lang kami halos dyan. Ito na lang, batsya na tayo, punta na tayo sa trabaho. Inat-inat muna para kondisyon. Inat-inat muna ng katawan, stretching. Para kondisyon sa trabaho. Alright. Nakapimbo, yan ang oras na ba? May 15 minutes pa tayo. Ayan, nandun yung patay na video. Hindi naman na siya maamoy. Nung nakaraan, nung nagpunta ako dito, medyo maamoy. Ngayon, hindi na masyado. Wala na palang amoy. Medyo makulimlim ngayon. Ayan mga ka-pin boy, lakad-lakad muna tayo rito sa taas. Baka mamaya pag uwi ko, cellphone na lang gamitin ko. Dahil hindi nga ako nakapagdala ng charger na itong GoPro ko. Ayan. Para continuation lang, mamaya pag uwi. Alright mga ka-pin boy, nakalabas na tayo ng trabaho. 10 o'clock na ng gabi. Madilim na rito mga ka-pin boy. Bilis-bilisan ko lang kasi hahabulin ko yung bus 361. Sumalapit-lapit na siya. Ilang minutes na lang, tatakbuhin ko na. Pagdating ko dun sa Heyman Park, tatakbuhin ko na para makaabot. Nandito tayo sa Bunnings. Ayan. Bibilisan ko lang, baka maiwanan tayo ng bus. Ang kasunod na schedule ay 11:15 mga ka-pin boy. Baka gagabihin tayo masyado. Ayan mga ka-pin boy, nandito tayo ngayon sa Lambi Drive na. Ibilisan ko lahat. Late na ako nakalabas dahil maraming ginagawa. May tinapos ako. 10:05 na yata ako natapos dun sa ginagawa ko. Kaya yun. Late tayo nakalabas. Takuhin ko na mga ka-pin boy. Yun. Alright. Ha.
Mahirap na maiwanan ng bus. Alas 11 pa yung kasunod. Mag-aantay tayo ng sobrang tagal. Right. Takbo. Ay, nakatapos na naman tayo ng isang araw ng pagayon-gayon. Tapos na naman ang isang araw. Nakakompleto na naman tayo. Ayun. Hanggang alas 12 ang sarado ng zone bowling ngayon pagka Biyernes, Sabado. Alas 12. Ay, naku. Medyo maraming tao pa nga eh. Marami pang mga naglalaro. Sana maabutan ko yung bus. At yari tayo. Matagal tayo mag-aantay. Alright mga ka-pin boy, gabi na, madilim. Woo, ito yung Manukau Lambid Drive dito sa Auckland. Papunta na akong MIT. Takbuhin ko na. Woo, sakit sa binti. Sakit sa hita. Maghapon tayo siyempre nakatayo. Maghapon tayo may ginagawa. Hindi ako makabuel, hindi ako makatakbo ng mabilis. Pagod. Pagod yung hita ko, binti. Dahil siyempre marami tayong mga binubuting-ting dun. Nakatayo lagi. 8 hours. Mga ka-pin boy. Pero malapit-lapit na ako. Diretso lang to. Yun na yun. Yun. Takbong ano tayo. Takbong galing trabaho. Takbong galing trabaho lang. Hindi masyado mabilis. Alright. Hinihingal ako. Grabe. Huwag tayo maiwanan. Delikado. Isang oras pa antay natin. Alright mga ka-pin boy. Ayun na nga. Ayun o, may bus na ron o. Ano kayong number yan? Ayun, lumikaw dun sa bus station. Buti na lang. Kasi pag dumiretso yun, pwedeng 33, pwedeng 361. Buti lumikaw dun sa kaliwa. Ibig sabihin, hanggang dito lang siya sa terminal. Dire-diretso lang to. Yun na yung bus stop. Ayun, MIT, mga ka-pin boy. Dito sa Auckland. Ano ko, Institute of Technology. Tsaka yun. Pag ganitong mga magwi-weekend na talaga, ang daming tao sa mga arcade. Ang daming mga naglalaro. Biyernes, Sabado, Linggo hindi na masyado. Yan, Webes, Biyernes, Sabado. Medyo marami-rami yan. Yan. Panggabi tayo ng Biyernes, Sabado, Linggo, Lunes, Martes. Ay hindi. Linggo, Lunes, pang umaga, Martes, pang gabi. Day off, Miyerkules, Huwebes. Ayun. Dalawang araw, day off. Ito, MIT, mga ka-pin boy. Yan ang MIT. Ayun, may mga nag-aante rin dun sa bus stop. Mabuti, hindi pa dumadaan yung bus. May mga pasahero pa dun. Nakikita ko na sa malayo. Tatawid na ako dyan. Tapos nandun yung bus stop. Ayun. Tabi lang ng stoplight. Alright.
Ayun o, ito yung Manacau bus station. Ayun, minsan dyan ako sumasakay sa loob. Kaso pagka 360 yung sasakyan ko, ang layo ng lakad, kaya dito na lang ako sa 361. Bus 361, anong 3 minutes pa. Ayun, 3 minutes pa. Sakto lang pala yung labas natin. 3 minutes, Manurewa. Ayan, gabi na po. 10 o'clock ng gabi, mga kapitboy, dito sa Manacau bus station. Ayan, may mga kasabay akong mga pasahero dito sa loob, dito sa waiting area. Alright, konti na lang, 3 minutes, andyan na yung bus. Pag nakadaan kasi yung bus, nalagpasan tayo. Alas 11:15, andaan uli. Isang oras mahigit, maantay natin. Kaya, ayun, tinakbo ko na dito. Dito sa bus stop. Tsaka ano, may order pa nga akong ano dun eh. Burger, umorder ako ng burger, sabi ko bukas ko na lang kunin kasi nga magagahol na ako sa ano, maiiwanan ako ng bus, hindi ko na kinuha yung order ko, sabi ko bukas ko na kunin. Dun lang naman yun sa loob ng Zone Bowling, mga kilala ko naman yung mga nasa restaurant dun, sabi ko bukas ko na lang kunin pagpasok ko ng alauna uli. Eh, hindi eh, kaya nung dinaanan ko sa kanila, babayaran ko na, akala ko nagawa na, hindi pa pala, gagawin pa lang. Sabi ko, hindi, alis na ako, bukas ko nang kunin. Sabi ko, may iwanan ako ng bus. Ayun, so bukas na, ayos, may merienda tayo bukas. Alright mga kapinboy, wala pa yung bus, ilang minutes na lang. Hindi ko matanaw masyado, isang minuto na lang. Lapit na. Isang minuto na lang mga ka-team boy. At andyan na yung bus 361 papuntang Manurewa sa bahay. Alright, mga 10:30. Hindi, mga 10:40. 10:40 o 10:45 nandun na tayo sa bahay mga ka-team boy. Mag-alas 11 nandun na tayo, sigurado. Natatanong ko na yung bus mga ka-team boy, parating na. Ayan na siya. Yun o, bus 361 papuntang Manurewa. Alright, dyan ako sasakay mga ka-pin boy. Yung biyahe hanggang bahay. Ayun. 25 minutes pa mga ka-pin boy. Masarap ng humilata sa higaan. Pahinga, sarap na magpahinga, sarap na umidlip, pero maganda ng sibuga sa lawo na ba tayo. Mahaba-haba yung tulog natin ngayon. Dami stoplight dito. Kabilaan, maya-maya. Ilang takbo lang, may stoplight ulit. Dami stoplight. Hanggang din yan sa bahay, dami stoplight.
Tipukapu Matoro. Ang daming hindi. Event center. Alright, mga kapiko. Bubuto pa ako. Buti na yan ako doon. May inilaga akong apat na ito. Pwede na yan. Dapat na nilagang ito. Bukas na tayo babawi. What are you, Kurs? Kurs Road. Alright. Nakapinboy, nakababa na tayo ng bus. Andun pa yung bus, oh. Naglolo ko yung pinto. Sasarado, tapos bubukas uli. Ayan pa yung bus, hindi pa nakakaalis. Yun, nandito na tayo sa Waymouth Road, Manurewa, mga kapinboy. Nandito na tayo malapit sa bahay. Yun. At muli, maraming salamat. At makakapahinga na tayo. Nandito na tayo sa bahay. Nakatapos na naman tayo ng isang araw, mga kapinboy. Bukas ulit. Alright, salamat po.